Hi, good morning. It's Sunday. Showtime. It's showtime. It's showtime. It's celebration. Tapos na ang Holy Week. Nandito tayo sa kitchen again for this very yummy barbecue pork ribs. The premium ribs. At ang nagluluto ngayon ay si Chef Ed. Ayan. Wow. Bati ka naman. Miyaw, kumusta na kayo mga dyan, mga kababayan? Anong atin na ngayon? Ang daming garlic. Wow, sarap niyan ah. Kulang pa ngayon. Nagluluto. Plus the Kikkoman soy sauce. Oh, abundantly. Nice. Wow. Sprite. Wow. Pinalangoy sa Sprite. Two hours later. Nagluluto na kayo sa labas? Yeah? Yeah. Wow. Wow, wow, wow. Go, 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 go. Dandan. Dandan. High tide na yan. High tide? Messi. Wow. Wow, may tubig. It's high tide. Wow, man. Seryoso na yan ah. Seryoso na yung ginagawa mo ah. Seryoso yan ah. Seryoso yan ah. Seryosong tao ito. Seryosong seryoso ka. Uy! Okay, greet them. Ay, ano, sugba tayo. Ihaw tayo mga kababayan. Ayan guys, nag-iihaw. Masipag yan mag-ihaw. Yan ang ano siya, hilig niya yan. Yan, masarap ang lunch today. Today is Sunday. Yay!
Diyos ko naman. Pinakuha niya akong lalagyan ng ihaw. Ngayon, beer naman. Runner ako dito, guys. Teka lang. Teka lang, beer naman daw. Beer, kaya eto. Pagustuhan natin. Wala akong opener, kaya kutsara ang aking ibibigay. Itong binili niya Heineken Ito na po. Ito na po pangangailangan nyo. At ang opener na kutsara. Tignan nyo paano magbuksan. Ang ganun, isang ganunan lang guys. Wow! Uy, krok. Grabe kung haw niya. Hindi mo O ikaw. Masarap ba yan? Hindi ko Masarap ka. pulutan. Ito raw ang beer niya guys. Ay, hindi ko na ibigay yung ipatalastas natin. Baka kunin tayong mag-advertise. Heineken is the beer for the day. Ayan. Hala. Marinig ako ng matanda dyan sa kabila. Para pa namang yan. Ayan. Ang ganda Ganda na niluluto. Ano bang lasa nito? Mas matamlay siya kaysa yung Pilsen. Very smooth inumin. Ako daw ang unang titikim guys. Aray, ang init naman. Itong malamig-lamig. Itong malamig-lamig. Tingnan nyo Yan. Ang sarap. Sarap. Latigan pati ako. Sarap ng luto mo You see that? Marco? Yes. You see this? It's quite delicious.